Sa tahimik na bayan ng Candelaria sa Zambales, isang nakakatakam, healthy at environment-friendly product ang unti-unting sumisikat. Na kung saan ang balat ng saging na madalas na tinatapon lang ay nagiging crispy, masarap at patok na produkto. Samahan si Ka-Agri Flordalisa at matuto kung paano ang pagluluto ng banana peel chips ala Chips and Joy. Magandang araw mga ka-agri! Ngayong araw na to ay papakita namin sa inyo kung paano gumawa ng banana peel chips. Makakasama ko po ngayon si Ma'am Rovi Evalle sa ating paggawa ng chips. Ang mga saging po natin ay nanggaling ito sa ating mga partner Farmers Association at sa ating mga IPs. Alam niyo po ba na ang balat ng saging ay mayaman sa potassium, antioxidant at fiber na makakatulong sa ating mga kalusugan? Kung kaya't naisip namin itong banana peel na gawing chips. Ihanda ang harina, tubig at balat ng saging. Para sa unang step, kailangan muna natin balatan ang mga saging. At yung mga laman po nito ay ginagawa po namin itong banana chips. Sa paggawa po ng banana peel chips, ang kinakailangan po natin, any type po ng saging ay pwede. Basta make sure lang po na pipilian natin yung mga balat na maayos po, na hindi wala siyang mga sira, ganon. Kasi para yung quality ng product natin ay maayos. Yan. Kaya any type po ng saging ay pwede natin gamitin dito. Ang Chips and Joy po kasi is, ang layunin talaga nito is makatulong siya sa community. Bale, ang una talaga naming product is gumagawa kami ng banana chips. Galing kasi itong mga banana natin sa ating mga IPs. Gusto natin na matulungan yung ating mga IPs na meron sila talaga na mamamarket yung mga product nila na hindi sila masisiraan ng mga product. So, nung naggumagawa kami ng banana peel, ng banana chips, nabuo yung idea namin na gumawa kami ng banana peel chips. Kasi para gusto din namin na maging kaagapay sa pagsulungan ng zero waste management. Bali, yung kinaganda kasi ng product namin, unang-una kasi local source to. Galing to sa ating mga farmer. Nakakatulong to sa ating mga farmer. Ikalawa, nakakapagbigay ito ng livelihood sa community namin. Sa pag-create ng mga ganitong programa, natutulungan natin hindi lamang yung mga nanay, kundi pati mga working student po. Kaya yung nabuo ang Chips and Joy, hindi lamang talaga upang magtayo ng negosyo, kundi layunin namin na tumulong sa aming komunidad. Ilaga ang balat ng saging at hintayin itong kumulo. I-blender ang balat ng saging at tubig. Gamit ang dough machine, ilagay ang harina at banana peel puree. I-flat lamang ito hanggang numipis gamit ang dough pressing machine. Kapag manipis na ito, maaari na itong hatiin sa hugis parisukat. Ready to fry at hintayin lamang itong umangat sa cooking oil. Makabibili rin sa Chips and Joy ng banana peel nachos, iba't ibang uri ng chips tulad ng lettuce, kalabasa at malunggay. Maaaring umorder sa kanilang Facebook page na Chips and Joy o tumawag sa numerong 0915-348-5474. Tumatanggap sila ng orders nationwide, available for deliveries. Sa abot kayang presyo na 3 for 100 pesos, matitikman na ang kanilang mga produkto.
Ngayon naman dito sa Agritech, ibabahagi sa atin ni Eddie ang paggamit niya ng seaweed extract bilang organikong pataba para sa kanilang mga pananim. Ang seaweed extract ay isang uri ng organic fertilizer na mula sa halamang dagat. Karaniwang ginagamit ito bilang foliar spray sa mga gulay at iba pang pananim. Ayon kay Eddie, ito ay isang praktikal na alternatibo para sa mga naghahanap ng mas natural na pamamaraan sa pagsasaka. Mas kompleto po yung nutrients na nandito or yung macronutrients na nasa seaweeds mismo. Natutunan nila ito sa pamamagitan ng sariling pagsasaliksik. Naging aware kami dito sir sa pag-produce ng seaweed extract sa internet. Then nag-search kami ng more deeper na understanding sa paggawa nito or ano yung kahalagahan nito. Ang karaniwang ginagamit nilang klase ng seaweed ay tinatawag nilang aragan, isang uri ng halamang dagat na sagana sa kanilang lugar. Po kasi yung available at pinakamaraming seagrass dito na napapadpad sa amin. Una po ang benefits nitong seaweed extract natin, nakakatulong siya unang-una sa stress ng halaman and ginagamit din to as foliar para mas gumanda yung mga bunga ng mga tanim po natin. And ina-apply din po siya especially kapag nagkakaroon po ng root rot yung mga tanim natin para mas mapatibay niya po at maiwasan yung paglanta or pagkamatay ng halaman natin. Ngayon ay ipapakita naman sa atin ni Eddie ang aktual na proseso ng paggawa nito. So unang-una po, kailangan po nating hiwa-hiwain ng maliliit. Any size naman po, basta make sure lang po na chop po natin ng maayos. So after po nating makumpleto yung 1 kilo, ilalagay din naman po natin yung 1 kilong molasses. So ito po, pag pinuno po natin to, equivalent na po ng 1 kilo. Paghahaluin lang po natin yung hinati-hati nating seagrass or aragan. At ilalagay lang po natin sa balde na inhanda po natin. After po natin napaghalo is imimix lang po natin ng maayos para mag-equal distribution po yung molasses. At yung aragan po natin o yung seagrass natin. Then after po nating nahalo-halo, next process naman po tayo. Tatakpan lang po natin to na make sure po na ang pangtakip po natin is itong Manila paper. At bawal po tayo magtakip ng plastic or anything kasi po pag sinalin po natin to or nilagay natin sa selyado, may tendency po na puputok or magkaroon ng hindi po maganda pangyayari dun sa ferment natin. Then i-seal lang po natin to para sa fermentation po. Sa fermentation naman po, mag-aantay tayo na 7 days fermentation. Then after po natin natanggal yung extract nung nagawa po natin, another 7 days po tayo para sa full fermentation po nung seaweed extract natin bago po natin i-apply sa halaman po natin. Sa fermentation naman po siya, mas advisable po na sa madilim po na part ng pan natin. And sakto lang po yung temperature. Huwag po nating ilalagay ma-expose sa araw. Pag unsuccessful naman sir yung fermentation natin, lalo na't hindi equal yung ratio natin, ang magiging labas nung seaweed extract natin, tuyo. Wala kang mapuproduce na liquid na mismong nandun sa molasses and nandito sa seagrass po natin.
May isa pa silang bersyon ng seaweed extract na hinaluan ng katas ng dahon ng malunggay. Mas mainam ito dahil mas mataas ang taglay nitong nutrisyon para sa mga pananim. Ipapakita ko po sa inyo kung paano i-apply yung fermented seaweed extract po natin. Ang unang-una po, kailangan po natin ng 1.5 liter of water. Tapos yung seaweed extract po na gagamitin natin. Unang-una po, ang paggagamitan po natin is yung mga punla po natin. Sa application naman po nito, kailangan lang po natin ng 2 kutsara ng seaweed extract po natin. Pagkatapos po, ihalo na po natin yung 1.5 liter na tubig dun sa 2 kutsara ng seaweed extract po natin. So yun po yung ratio nung paggamit po natin ng seaweed extract po natin. Makalipas po yung 5 minuto, so pwede na po natin siyang ilagay unang-una po sa punla, mga punla po natin. Tapos po pwede rin po natin itong pandilig sa mga mature na halaman po natin. Isang malaking pasasalamat po mga ka-agri ang nais po naming iparating sa inyo sa patuloy na suporta na inyo pong ipinagkakaloob sa ating programa. Dalangin po namin na tulad ng mga magsasakang aming itinatampok ay manahan din po ang katagumpayan sa inyong mga buhay. Para sa atin naman po mga magsasaka at mangingisda, asahan po ninyo ang tuloy-tuloy na daloy ng tulong at pag-asa mula po sa aming pong ahensya. At para naman manatiling updated sa mga balita mula sa DA, i-like at i-follow na po ang aming mga social media accounts na Department of Agriculture Central Luzon sa Facebook at YouTube. Muli, ako po si Ernest Payawal at abangan ang mga susunod na episode ng aming pong programa na ang hatid ay kaalaman, inspirasyon at aral. Ito ang Agri TV Central Luzon.